Hey guys, welcome back. Mag-assemble tayo ngayon ng IKEA Shelland Outdoor Table and 4 chairs. Ito yung version na wooden ang tabletop niya saka yung chair seat and backrest. Depende sa IKEA region, meron din silang tinitinda na aluminum tabletop at saka aluminum chair seat and backrest. Okay, ang unang i-assemble natin ay itong table frame. Kuha tayo nitong isang pinakamahabang piraso saka dalawang legs. Ngayon dito sa legs niya, siguraduhin nakalapag yung malapad na side niya sa sahig. At huwag din kalimutan kung nasaan yung orientation ng butas niya dito sa may dulo. Ngayon kailangan natin ng 4 na screw. Gamitin yung mahabang side ng hex or Allen wrench para sa pangmabilisang pang-screw. Tapos yung maigsing side ng Allen wrench para pagpahigpit. Okay, ito na yung one side ng table leg. I-assemble naman yung next side. Next, ikabit na yung dalawang end rail. Yun yung mga pinakamaigsing piraso. Gamitin ang 4 na screw, 2 for each side. Ngayon, ipatong na yung na-assemble na side gamit ang 4 na screw. Ang last part na ilalagay ay itong center support. Yung makinis na side, yun ang nakaharap sa taas ng mesa. Gamitin itong 4 na mas mahabang screw. Ito yung pantakip niya sa butas, itali lang siya para hindi mawala. Ilagay na natin yung tabletop. Kailangan natin ng 8 wood screw, 4 for each panel. Huwag muna siyang higpitan hanggang hindi pa nilalagay yung lahat ng screw. Okay, so yun na yung pag-assemble ng table. Next naman ay yung chair assembly. Nandito sa isang box yung lahat ng component ng isang chair. Tanggalin sa box yung dalawang back legs. Ito yung nakabalot sa papel. Kunin din yung chair seat. Ngayon dito sa may upuan na ito, meron siyang specific na front side saka back side. Yung frame na 90 degrees ang joint niya, yun ang harapan ng chair seat. Tapos yung angle ang joint niya, yun ang sa likuran niya. Subukang ibalanse na katayo yung chair seat. Dito sa dalawang back legs, ito ang unang ilagay. Itong upuan na ito, meron siyang 3 fastener. Meron yung maigsi na ulo, tapos yung medium, tapos yung pinakamahabang ulo. Ang gagamitin natin ay itong medium length na ulo o yung nasa gitna. Kailangan din itong twin hole cross dowel at ilagay siya sa butas. Dito sa back leg niya, siguraduhin lang na yung groove ay nakaharap pababa. Dito naman sa front leg and armrest, ito ang unang ilagay. Ngayon kailangan nitong dalawang screw na may pinakamahabang ulo at saka yung cross dowel. Ngayon balik tayo yung upuan at ilagay naman yung opposite side na legs.
Ngayon ilagay na yung backrest, siguraduhin lang na yung extended part niya ay nakaharap pababa. Iangat kaunti yung backrest tapos ilagay itong end cap. Finally, yung last na fasteners ay yung connection para sa backrest saka sa armrest. Dito sa spacer na ito, yung mas mahabang dulo, yun ang ipasok sa may back leg o backrest. So ito na yung fully assembled chair. Ang primary material ng table sa chair ay powder coated aluminum. Tapos yung connector at fastener ng table ay stainless steel. Pero yung fastener ng chair ay mukhang zinc coated yata. Dito naman sa tabletop, saka yung chair seat at backrest, gawa yun gamit ang eucalyptus wood. At meron din siyang acrylic stain coating. Kaya pwede talaga siyang maiwan sa labas na nauulanan at naaarawan. Yun nga lang kapag palaging na-expose sa element, suggest ng IKEA na kailangan mong i-refinish at least once or twice a year.